Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talik ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa libing. Nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga kakaibang luwis at ipati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang puso biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sundungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisilap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita.
walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Nagsumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Hanggang nakita ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak, iwan
education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit-bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating pati-hati, subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalagi ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha at tulog-tulog. saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya suma. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
magtawa ay tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon ng problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhan nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
Tibayan ang loob sa bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong piyuwan nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Maging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis sa ating pati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapipising tayong Kakaibang luwis ating hati-hati, subalit sa huling nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos at salita, subalit sa huling nanlalahim. Ang pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo. Pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo, ang pusong biyuin nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangat, tayo ay kakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay, Sa pagsubok, di matitinag. kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, anong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nilinawa patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang sekundos sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwis at likha-likha, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit
hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Maging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Subuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwis at hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalagim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, Tayo ay tatak-biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak-biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak-biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak-biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilakas mo sa baot, anong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
pa ito may abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon ng problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapak ka ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap
mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayong ganda
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisilap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay, Sa pagsubok, di matitinag. kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tidaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asul, ating tinataglay, ilakas mo sa baon, tanong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis sa likha-likha, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita,
sugat talika na maapa ka ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sambungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo mga Kakaibang luwis sa lipat-ihati. Subalit sa huling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling nanlalahim. Ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. tatak biyuhin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, Tayo ay tatak biyuhin nyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating pati-hati, subalit sa muling nagwawagi pa rin. Dahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita.
ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Bitak, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Hanggang nakita ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak,
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Katulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa huling nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa huli ang bawat bigay. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
Sa bawat pagdapa ito may abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit-bisig, tayong mga Kakaibang gawin sa ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling naglalahing ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, Tayo ay kakbiyuin nyo. Tumayo, kumilang, sumayaw
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Tibayan ang loob sa bawat pagdawa, tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa atin ang pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sundungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang buwis sa ating hati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit
bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-lihatin. Subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling nanlalagim ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. tatak biyuhin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasundan
pagkakabao talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka niluluwa patuloy niyan. Ganda. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayong umundag, sumayaw tayo. Biruan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Tumayong umundag, sumayaw tayo. Biruan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta tidaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak. Biruan nyo, tatak.
sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwis at hati-hati, subalit sa huling mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba, ang kulay kinasasalita, subalit sa huling manlalahim. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, Tayo ay kakbiyuhin nyo.
lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Nagsumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Hanggang nakita ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak, iwan
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang gawin sa ating hati-hati, subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling manlalait.
Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagdapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at likati-hati. Subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalagi.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwi sa ating pati-hati, subalit sa huling nagwawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling manlalangin. Ang pusong biyuhan nyo, pusong biyuhan nyo, pusong biyuhan nyo, pusong biyuhan nyo. Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin nyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasalangan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Tulingan na kita ang kulay ng aking mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, iwan nyo. Tatak,
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can uswag, to meet their full potential. At Bicol University, we educate the children of today, laying the foundations of tomorrow. Patulong po ito sa akin. With the Bicol University College of Education Project Uswag, learning begins and hope never ends. What if every person, regardless of career path, was trained to think like an innovator? At Bicol University, we believe that the entrepreneurial mind is not a business mindset. It's a human skill and a necessity. That's why every single student across all degree programs takes Entrepreneurial Mind as a general elective course. It's part of our vision to develop innovative entrepreneurial leaders of the world. Built on STEP, our action-based entrepreneurial training model, this 5-month course empowers students to launch real ventures, solve real problems, and connect with real users. Because it's not just about starting businesses, it's about learning to think with agility, act with purpose, and lead with vision. These are the core skills for a future that demands innovation. When you have a job, when you're employed, you have a living. But when you have a business, you have a fortune. Over 50,000 students have completed the course. Many have built startups. Others bring entrepreneurial thinking into government, medicine, agriculture, and the arts. Young people are full of ideas, innovation, and energy.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumulongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sangguni ng ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Magkakaibang luwi sa likha-likha, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalait ang pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo. Pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, pusong biyuenyo, ang pusong biyuenyo. Tatak biyuenyo. Whoa, oh, whoa, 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 oh. Whoa, oh, whoa, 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 oh. Whoa, oh, whoa, whoa, whoa. Mga pangarap kayang abutin, Pag-asa